balik na kami sa normal. MGCQ. In Jesus name. Sana okay na. Tuloy-tuloy na. Punta ako sa supplier kung isa. Bili ako ng accessories. Yan o, normal na. Sana tuloy-tuloy ng buhay namin dito. Nang makabangon-bangon na konti. Tapos ang Tricy dito, may color coding. By number. 1 to 9 Sabado. Maganda, hindi na kikita na rin sila. Ito, malapit na ako sa supplier kung isa. Meron lang akong hahanapin. The next day. Guys, ito yung mall namin, oh. May papuso na. Nalalapit na yung Valentine. Pero, oo, wala pag paghirap. Pagkatapos pag-ani, marami Mga Mark. Mga taga-bunta dito. Oo. Yan, may papuso na. Maganda naman yung mall namin. Bakit wala lang kaming customer? Ewan ko ba. Oh. Kompleto, may Watson. Oh. May Western, oh. Sikat naman kami. Wala lang talaga. Okay na, relax na yung utak ko. Tomorrow. Yan guys, oh, yung tubong ko. Nagtubong ako kay para araw-araw 100. Ayan, ideal. May paggagamitan ako kaya binuksan ko muna. Tapos umpisa na lang ulit. Hindi ko na malaya na ganyan siya karami. Ilang lang yan guys. Ilang araw lang. Bilangin natin kung magkano. Guys. Maga akong umuwi. Walang customer daw. Magpansin na lang kami. Wala sila kayo. Dito kami kay Pepang Pansiteria. Kasama ko yung anak ko. Tatlo kami. Wala nang kita, kakain pa kayo ng pansit, di ba? Ang saya. Ika-ika ka na, boss, ha? May ka na, osteoporosis. Gawin tsura mo. Yan ay pang Valentine sa'yo, ha? Yan, pansit. Ano yun ang baho? Nang yun yan. Wala, makapirate ako may music. Wala na, kalboro na yan. Wala kami customer talaga. Pansit tayo guys. Order kami ng may 90, may 80. Tapos yung bilao 300, may 400, 500. Good for dito lang sa malapit sa bahay ng biyanan ko. Pepang's Pansiteria. Masarap dito ang pansit. Subok na. Ano yung pansit namin? Ayan ang pansit ng anak ko. Masarap ang pansit dito. Battle patong. Tubig ka raw. Ayan. Ayan guys. Pansit batong-patong. With sabaw. With sabaw. Yan, pampalusog. Pampalusog. Yan ang favorite na pagkain namin dito. Pepang's Pansiteria. Oh, nag-misit ka naman, boss. Ngayon mo na itim. Bibilad sa araw eh. Pogi kong anak. Mag-hi ka nga. Tingin ka nga anak. Takip na. Tatakip. Mahihain talaga ito. Ayaw niya Kain tayo guys. Unang subo sa inyo.
Kamusta po si Ate Carmen? May kakiraw lang niya yun. Guys, may kasamang itlog. Giniling. May gulay, atay, yan. Kaya, delikado rin ang may high blood dito eh. Ang ibig sabihin ng batil ito meron. Nakabati na itlog ito. Yung itlog. Yan. Kaya busog ka na dito kahit hindi ka na magkanin. Mabigat na siya sa tiyan. Samahan ng sibuyas na may kalamansi, na may suka pa, may toyo. Yan. Ito mo ng sili. May sili. Kaya yan. Ganun, tutok mo dun. Pauwi na ako. Ito, waiting ako sa sundo ko. Dito ako sa tapat ng Mercury. Yan lang yung tapat ng mall na pababa yan. Ayan. Naga pa kami umuwi. Anong oras pa lang. Normal na. Yan. Pero walang tao. Waiting. Bili ako ng ulam, sardinas. Pauwi na tayo guys. Thank you sa subscribe. Please don't skip my video. Tulong nyo na lang sa akin guys. Para sa baguhan na Moni. Thank you. Sa mga kaibigan ko dyan, salamat. Ito natin ko yung anak ko. Kaya uwi na ako. Mga 30 minutes papunta sa amin. Desay. Tipid-tipid muna. Walang masarap na ulam ngayon. Wala, taghirap eh. Kasi tingnan mo, tricycle mo per 25. May lapit man. See you guys. Ito na yung anak ko. Good morning guys. Almusal tayo. Luto tayo ng tuyo. Tuyo at saka itlog. Ito yung almusal namin guys. Almusal namin. Yan. Ito. Iba-iba. Mura kasi ito ngayon. Kaya nakakabili. May pa. Noodles. Yung itlog ko. Na-marder. Ito yung ulam. Tuyo tayo guys. Ito yung tinatawag na tonsoy. Tonsoy. Ibig sabihin, walang hubad siya. Walang kaliskis. Tsaka malasa. Luto natin para bago aalis, almusal muna. Ngayon lang tumunog yung exhaust ko. Sira na din. Luto tayo ng ilang piraso. Tapos ito yung kanin namin, guys. Rice. Ayan o. Yan. Red rice. Sponsor by Tabok. Tabok Kalinga. Bigay ng pamangkin ng asawa ko. Luto muna tayo, guys. Hintayin natin ng ang puti-puti ko. Haggard. Haggard. Kain muna tayo. Ang liwanag ko. Puti ko. See you guys. Bye.